I was shocked because ano, I didn't, I didn't, I wasn't aware na umabot sa may warrants ako. I had heard na may mga scandal but di ko alam na kasinamat nila ako. I'm not connected at all sa company. Even sa business registration, my name is not there. Pinigitay po natin yung i-warrant po natin at nalaman po natin na marami pa siyang warrant na pending. Yung ano ko lang is the time, the, time, waste, the wasted time that I can't do anything. I cannot work, I cannot, because I'm here trying to prove my innocence. Okay mga kaibigan, mga kababayan, magandang hapon sa inyong lahat. At uh, kamusta, kamusta kayo? At ito na naman ang inyong lingkod, uh, Mario Batigas, ang inyong kalatigo. Sana namang mainit na isyo mga kaibigan ang ating pag-uusapan. Sana namang uh, miyembro ng... Uh, pinilakang tabing isang kilalang uh, character actor na nasasangkot sa syndicated estapa mga kaibigan. Isa na naman itong uh, dagok sa mga artista no lalong-lalo na sa telebisyon at sa pelikulang Pilipino dahil itong uh, artista na ito, character actor ay kilalang-kilala ito Ilang dekada na itong uh, uh, namamayagpag bilang character actor subalit so ngayon ay uh, sigurado tayo na itong uh, actor na ating uh, tutukuyin na walang iba kundi si uh, Ricardo Cepeda. ito yung uh, uh, asawa makaibigan ng uh, dating uh, ng actress na si uh, Snooki Serna makaibigan na nahaharap ngayon sa matinding uh, pagsubok sa kanyang buhay na walang kaalam-alam itong si uh, uh, Ricardo Cepeda ay meron na pala itong uh, napakaraming uh, warrant of arrest at dahil, dahil dyan ay uh, sigurado tayo na mabubulok sa kulungan itong aktor na ito na si Ricardo Cepeda dahil sa kanyang uh, kasong syndicated estafa, makaibigan umaabot sa... 43 counts ng syndicated estafa ang uh, kinakaharap nito. At uh, itong alam nyo, mga kaibigan, uh, wala pa rin, ma, hindi pa rin nadadala ang ating mga kababayan. Hindi lamang como artista siya, ang ating ma ilang mga kababayan na nai-involve sa syndicated estafa Lalo na itong uh, aktor na si Ricardo Cepeda. Ay wala pala siyang kaalam-alam na siya ay kinasuhan ng syndicated estapa. No? Napakarami pala nitong kaso pati yung mga talbog na bouncing check. May mga kaso din pala itong mga kababayan. Ngayon, itong si uh, Ricardo Sepeda ay uh, kinasuhan ay dahil sa kasong syndicated estapa na inareklamo eh, siya ng uh, halos uh, apat na pong mga kumplenan. Dahil nga po sa sinasabing uh, Uh, estapa na kanyang uh, kinakaharap ngayon. Sinampahan siya ng kaso at dahil dyan ay inaresto siya ng mga otoridad uh, sa Caloocan City. Ay, wala pala itong kalam-alam na meron na pala siyang warrant of arrest at ayun nga sa kanya ay hindi niya alam na siya ay may warrant of arrest at wala daw siyang kinalaman sa kumpanya dahil siya ay uh, modelo lamang sa isang uh, yung negosyo uh, kasamang Kian ano yung uh, energy uh, savings uh, gadget no uh, model lamang daw siya makababayan subalit ang sinasabi natin dito dapat bago pasukin ng aktor na ito na si Ricardo Cepeda ang ganitong klasing ng negosyo at siyang nakapront dito dapat inalam niya ang mga uh, consequences nito bago niya ito pasukin sapagkat hindi ho, biro itong kinakaharap na kaso ngayon ng aktor na si Ricardo Cepeda dahil syndicated estapa po. Wala po itong piyansa, mga kababayan. Alam naman natin sa kasong uh, estapa, kapag ito'y uh, lumagpas sa dalawang kumplenan, pataas, ito po'y matatawag na nating syndicated estapa at ito po ay walang piyansa, mga kababayan. Kaya sa mga sandaling ito, ay uh, humihimas na ngayon ng uh, malamig na rehas ng bakal itong aktor na si Ricardo Sepeda. At uh, sabi ko nga hindi pa rin ba nadadala ang uh, mga artisang ito na kung saan ay nasasangkot sila sa mga uh, mga kontrobersyal na kaso, mga kontrobersyal na sabihin na nating uh, uh, Ika nga itong uh, matinding usapin sa social media kasi alam mo uh, lalo na mang artista yan ay sigurado ngayon pinagpiyestahan yan sa social media lalo na itong si uh, aktor karakter uh, character actor na si Ricardo Cepeda dahil sa kanyang kasong syndicated estafa kung inyong matanda matatandaan ng uh, na, mga nakarang buwan ay uh, nasangkut din sa kontrobersiya ang uh, anak ni uh, Bilma Santos na si uh, Luis Mansano dahil sa kanyang uh, pagkaka-involve sa multi-million investment scam, mga kababayan, na kung saan napakarami rin uh, mga reklamo laban kay Luis Mansano dahil di umano, uh, siya mismo ay nanghikayat sa mga investor na maglagak ng kanilang puhunan sa Plex Fuel sa pangakong mga interest sa kanilang pera. Subalit, so, Uh, hindi rin ito di umano na ibigay ang uh, usapang uh, interes sa uh, pera ng mga uh, investor dito kung kayat kinasuhan din ng uh, katakot-takot na kaso itong si Luis Mansano makababayan. Dito natin nakita na dapat uh, mag-ingat ang mga artistang ito dahil sila ay uh, hinahangaan, sila ay imahin ng magandang uh, ehemplo ng isang Pilipino dahil lagi ho silang napapanood sa pelikula at sa telebisyon. Ngayon, dahil nga po dyan sa sila ay makilala sa pinilakang tabing sa social media, napapanood sila sa telebisyon, yung mga investor, lalong-lalo na yung mga OFW, ay mahihikayat sapagkat kung isang katulad ni Ricardo Cepeda ay kilalang uh, artista ay marami hong mahihikayat na uh, bumili ng uh, saving uh, uh, gadget device na yan. no? Uh, kung kaya't uh, maraming magtitiwala at nagtiwala. Ganun din noon ang nangyari kay Luis Mansano sa Plex Fuel na maraming nag-invest. Subalit hindi na ibigay ang kanilang uh, interest ng kanilang pera at maging ang principal ng kanilang uh, puhunan na uh, inilagak sa nasabing kumpanya. Ngayon dito, panoorin natin itong uh, balita na ito kaugnay sa pagkakaaresto ng mga pulis sa aktor na si Ricardo Sepeda Panoorin natin. Kita na haharap sa patong-patong na kaso ang aktor na si Ricardo Cepeda kabilang ang 43 counts ng syndicated estafa. Pero depensa ng aktor, wala siyang kinalaman sa so, inireklamong kumpanya at modelo lang siya nito. Nakatutok si Marisol Abduraman, exclusive. Okay sir, Exactly, yan ang nakakahinayang eh. Uh... Nisa hinagap, hindi raw inakala ng aktor na si Ricardo Cepeda. Richard Go sa tunay na buhay na siya sa kulungan. I was shocked because ano, I didn't I didn't I wasn't aware na umabot sa may warrant sa ko. I had heard na may mga scandal but di ko alam na sinamap nila ako. Inareso si Cepeda sa kalookan itong Sabado sa visa ng warrant of arrest dahil sa kasong syndicated stafa. Makikita pa noon si Cepeda na tila nakikipagtalo pa sa mga pulis pero mapaya pa rin sumama kalaunan. Nagulat rin po siya na nung uh, sinilbihan natin siya ng warang at Paris. Ikakandak po siya ng ribbon cutting sa area. Inarista po natin siya bago pa lang po magkaroon ng ribbon cutting. Hindi masabi ng SIDUC UCPD kung magkano ang sangkot na halaga sa si estafa na umabot daw sa mahigit apat na po ang nagreklamo. Ito po yung nangyari sa area ng Cagayan sa Sanchez Mira. Kilalang character actor si Cepeda na lumabas na sa iba't ibang pelikula at palabas sa telebisyon sa kanyang ilang dekadang career sa entertainment industry. Gate ni Cepeda, wala akong kinalaman sa kumpanya dahil model lang daw siya ng mga produkto nito gaya ng mga energy saving gadgets yeah, I'm not connected at all sa company even sir business registration my name is not there Pero you're not the owner No no not wala ako sa run, running business anything of the company ano, model lang ako ng ano, model lang ako about the products. Bukod sa 43 counts ng syndicated staffa, meron pang ibang warrant of arrest si PEDA dahil sa kasong bouncing check. Gayun din ang 3 counts ng paglabag sa RA 8799 o Securities Regulation Code. Binerify po natin yung uh, i warrant po natin at nalaman po natin na marami pa siyang warrant na pending. Kanina, isinilbi kay Cepeda ang iba pang warrants of arrest laban sa kanya. Tiwala naman daw si Cepeda na mapapawalang sala sa mga kasong isinampa laban sa kanya. Yung ano ko lang is the time, the, time waste, the wasted time that I can't do anything. I cannot work, I cannot because I'm here trying to prove my innocence. Sa isang TikTok video naman, sinabi ng kanyang partner na si Marina Benepayo na kahit kailan ay hindi nasangkot ang asawa niya sa anumang investment. Maghinay-hinay sana ang iba sa pagbibigay ng mga komento. Magpo-post kayo, tas hayaan niyo lang pagpiyestahan ng mga tao. Hindi yata tama 'yun eh. I would never ever ever wish that anything like that would happen sa inyo kahit hindi ko kayo kilala. All we need really now are prayers. Okay mga kaibigan, ano na panood natin yung uh, interview at balita kay uh, Ricardo Sepeda. Dito nakita natin na talagang uh, pasasabi nating uh, posibleng uh, involved nga sa syndicated stafa itong si uh, Ricardo Sepeda. Una ay uh, may mga talbog na checki pala ito ano bouncing check. Ibig sabihin nito, talagang may paglabag sa doon sa batas, yung batas sa 22 na yung pagtalbog ng cheque. Ibig sabihin, eh maaring uh, ginagawa niya yung mga ganitong nga uh, uh, mga krimen, no? Ang uh, syndicated stapa. Uh, rather ang uh, bouncing check, alam naman natin yan, batas 22 uh, ay uh, maaring kang uh, kasuhan. Napakadali ho kasing uh, kasuhan ng isang taong Uh, nag-issue ng talbog na cheque dahil yung uh, cheque mismo, yan yung ebidensya. Kaya nga doon sa mga uh, tao na nag-iissue ng cheque na walang uh, pondo at pagtumalbog, pwede yung kayong uh, edimanda ng uh, taong inyong niloko dahil ebidensya po yung cheque na inyong inisyo Yan po yung uh, paglabag sa BP-22, uh, mga kaibigan. Ngayon, doon naman sa syndicated staff ha, Uh, sinasabi niya siya lamang daw ay modelo ng uh, uh, energy, uh, savings, uh, uh, energy savings sa energy savings sa gadget mga kaibigan eh hindi naman siguro tatanggapin ng uh, piskalya ang uh, demandang ito hanggang sa umakyat nga sa korte kasi yung uh, ang piskalya ang nagdedetermine kung mayroong probable cause ang kasong uh, isinampa laban kay Ricardo Cepeda at uh, nagkaroon ng resolusyon ang korte na dapat siya babaan ng warrant of arrest o isyuhan ng warrant of arrest. At ang, uh, ayon sa ating balita na ating napanood, marami pa palang mga warrant of arrest si Ricardo Sepeda, mga kababayan. Kaya nga ito, magsilbing aral ito sa mga tao na nanluloko uh, yung uh, involved sa syndicated stopper lagpas dalawang komplainat uh, complainant na po yan, ay eh, maaari na po pumasok sa syndicated stapa, ah. lalong-lalo na sa mga artista. No? Sa narian, itong si uh, Ricardo Sepeda, uh, Cepeda, sayang yung kanyang uh, pinaghirapan at ang kanyang uh, movie career na makukulong siya at uh, hindi makakapagtrabaho, sabi nga niya, at malaking mawawala sa kanya. At sigurado tayo dito, na non-bailable po ito, itong kasong syndicated staff ah. kung kaya uh, doon sa mga gumagawa nito, mag-ingat-ingat kayo, ay masahol pa rin ito, parang uh, kasong murder din po ito, na walang piyansa, dahil uh, ito ay mabigat na uh, krimen, na malinaw na panluloko sa mga tao. Kung kaya ito, ulitin natin, magsilbing aral sa mga tao, sa mga artista, itong maganitong klasing kaso, syndicated estapa at uh, multi-million investment scam na kinasangkutan nga ni Luis Manzano, mga kaibigan. So, yan. Yan lang muna ang ating uh, balita sa hapong ito. Kung nagustuhan ninyo ang ating uh, uh, video, paki-like uh, lamang at i-share itong ating video at uh, pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na aming i-upload. At syempre, mag-subscribe na rin po kayo. Maraming salamat. Ito ang inyong kalatigo, Mario Batigas. Maraming salamat.